Welcome to Appstarin. Congratulations! Congratulations doon sa 10 napili para doon sa ating hashtag Appstarin giveaway load. Ang 10 ito ay makakatanggap ng 50 pesos load mula kay Appstarin. Napili po natin yung 10 using the random comment picker doon sa ating channel. At yung 10 ito ay sina Okay, paano nyo po ba makiklaim yung inyong 50 pesos load? Simple lang dito sa ating comment section dito sa ating video, magme-message po si Appstarin dun sa 10, then pakisuyo, paki-reply nyo po yung message ni Appstarin, pakibigay nyo po yung number, and paki-identify nyo po yung number kung ito po ba ay globe o di kaya ay smart. Muli, congratulations dun sa 10. Abang-abang na po tayo dun sa susunod po nating mga giveaway dito sa ating channel. Okay, thank you for watching. Marami pong salamat.